gabi pag-usab, mga angkol ug mga auntie. Sa mga gising pa dyan sa ganitong mga oras, good evening sa inyo lahat dyan. At hindi lang mga angkol at saka mga auntie ang binabati natin na magandang gabi. Isali na natin ang mga estudyante ngayon na meron silang prelims. May examination ngayong linggong na ito. Alam mo mga angkol o mga auntie at syempre sa mga estudyanteng nakikinig ngayon, pagbutihin ninyo ang inyong pag-aaral. Alam nyo, swerte nga ngayon, no? Yung mga estudyante ngayon, no? Swerte kayo kasi you have all the resources na pwede ninyong gamitin para maging successful kayo. Ang dati nga gusto mong mag-aral, kailangan mong magkaroon ka ng libro. Libro. Pupunta sa main library para mag-aral kasi yun nga, ang pagkuha natin ng sagot sa mga katanungan ay hindi siya agad-agad na nakukuha. Hindi kagaya ngayon na andyan lang si Mr. Google. Ita-type mo lang doon, what is, how is. Ayun, search mo na kagad, andyan na. Kaya ang ibig kong sabihin, huwag nating sayangin ang pera na ginagastos na binibigay ng ating mga magulang. Kung nagkakaroon ka naman ng awards, honor, well and good. Sobrang natutuwa niyan, matutuwa ang iyong mga magulang. At mas ganado pa silang magbigay pa sa iyo ng konting pera. Sabihin natin, baka dadagdagan yung allowance niyo. Ganun yan. Pero in terms of experiences, ang mga angkol pa rin, dati pa rin, no? Maganda. Kahit walang baon dati, nabubuhay kami. Ang ginagawa namin, siyempre, may dahon ng saging. Dahon ng saging, may kanin, lagyan mo ng bulad at saka ginamos. Fights na. Tapos kumakain sa gilid ng classroom. Manimahong bulad. Kaya sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, yung mga medyo bata-bata, no? Dapat magpasalamat po tayo, no? Dahil nagkaroon tayo ng yung sitwasyon mo ngayon, ha? Magpapasalamat tayo. Pasalamat tayo sa inyong mga magulang kasi naiahon kayo sa hirap. Kung alam nyo lang yung pinagdaanan ng inyong mga magulang, ating mga angkol o mga ante, siguro sasabihin nyo, oo nga, kaluoy. Intawon, kaluoy kayo. Hay nako. Kahit ganun pa rin yung buhay ng mga angkol at saka mga ante habang sila nag-aaral, wala pa rin katumbas ang mga experiences. Alam nyo ba dati, no? Nung nag-aaral at pag walang exam, bihirang nagkukulong sa kwarto. Pero ngayon, no, may exam o wala, nagkukulong sa kwarto. Ewan ko lang kung anong ginagawa. Dati pag nagkukulong sa kwarto, may iba kang ginawa. May iba kang ginagawa dyan sa loob. Kabalo na kakungunsa. Tama si Boy Pindot, may pinapagpag. Kaya ang masasabi ni Angkol, ang ganda ng buhay noon kaysa ngayon. Sasabihin naman ng mga bata-bata kaya mas maganda kayo, no? Pero memories talaga yung magdadala sa atin, no? Anyways, maraming salamat po sa mga nakatutok sa atin, no? Simula kaninang alas 9 ng gabi hanggang ngayon. Gising pa rin sa mga angkol po natin na nasa biyahe. Si Manong driver ngayon, nakapila ngayon sa terminal. Nag-aantay ng pasahero. Nasa pagsabihan plus 150. Wag naman dapat, wag. Sa mga Lalamove driver pala, no? Nakatutok, mga Grab driver, yung mga food deliveries na nakatutok sa atin. Yung mga magdi-deliver kasi may oras yan, no? May oras yan sa delivery sa mga supermarket na ganitong oras dapat andyan na po sila. Sa mga bus driver, sa mga pasahero na inaantok ngayon, hello din po sa inyo. Daghang salamat. Kinikip-gyapon ang yung bugtong idol, no? Totoy Bato. Nga mulu si SM Kigol nga Perting Laguma.
At iiwanan ko kayo ng kanta ni Dan Hill. Ang ganda to. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Amping